Hi guys and welcome back to my channel. Ayan, so for today's video, mag-unbox na naman tayo ng smartphone. Okay, hawak ko ngayon si UMIDIGI A9. So nakuha natin siya sa Lazada for less than 6,000 pesos. And na-curious ako kung gaano nga ba kaganda ang performance ni UMIDIGI A9. By the way guys, merong UMIDIGI A9 Pro, but pinili ko si UMIDIGI A9 for reason na sasabihin ko at the latter part ng video. So, huwag natin patagalin pa, balatan na natin yan. First na mapapansin natin ay yung box ni UMIDIGI A9. So, mas manipis at color white na siya kasi from the previous na boxes ng UMIDIGI A9, color black siya. But from UMIDIGI A9 and A9 Pro, nag-white na sila. So, unbox natin. Okay. Pagka-reveal, ito na yung phone. Cool. Okay. So, isa sa napansin ko kung bakit manipis pala yung box, ay nakakabit na kasi yung jelly case niya. Kasi di ba yung iba, kaya bulky dahil naka-separate pa yung jelly case. Sa kanya, nakakabit na. Okay na. Kasi tama nga naman, kasi hindi naman yung punto mo, ba't mo nilagay yung jelly case para ikabit? So, ba't okay not ikabit mo na, diba? Yeah, good. Okay. Open muna natin. Next is the, what is this? Link to the world. Yeah, kita diba? Okay. Tignan natin kung ano. Okay. So, under nyo itong white envelope na to is yung ating SIM ejector pin or yung tusok-tusok plus the manual. Okay, manual. At yung charger niya. Plus yung charger code niya. And tignan natin. Good. Dahil naka-USB-C na siya, hindi na tayo mahihirapan. Dahil bali-baliktad man, makakapasok yan. Ipitin ko muna. Okay, so ang nakalagay dito kay UMIDIGI A9 ay stock Android 11. Ang nakalagay sa website na isa ang UMIDIGI A9 sa mga phone na unang nag-release ng Android 11. Kasi currently, Android 10 yung common sa karamihan ng mga bagong labas na phones. But, sabi nga, stock Android 11, which means, hindi nila minotify. Next is 6.53 inches HD plus full screen. Okay. At may infrared thermometer siya. Cool. May ultra-wide AI triple camera, AI Beautify selfie camera, Helio G25 octa-core processor, 3GB of RAM, and 64GB of internal storage. Plus, ito yun, yung battery, 5,150 mAh. So, mukhang pangmalakasan to ah. And 2+1 card slot. I think ito yung tinatawag na dual SIM slot plus SD card slot. Okay, tapos na natin siya balatan. Alis muna ako para matest ko sa UMIDIGI A9 and balik ako para sa mga details para sa phone na to. By the way guys, sa UMIDIGI A9 ay available in 3 colors. Granite Gray, Sky Blue, and Peacock Green. Ngayon, itong kinuha natin ay yung Peacock Green. Mukha ba siyang peacock? Green naman siya. E di peacock green. So, mas lalo ako na-excite sa phone na to kasi aside from battery at saka sa stock ROM niya, meron din siyang infrared thermometer. Which is timely kasi di ba ngayon, importante sa mga tao yung kanilang temperature para matest kung meron ka bang symptoms ng probably ay COVID. So, sumasabay sa UMIDIGI A9. Ba't kaya ang sarap sa feeling nung nagpipil ka ng mga plastic sa cellphone? Bango. Gusto ko yung texture nung likod niya. Kasi hindi siya madulas. Pwede to sa mga waterbender na kagaya ko. Narinig nyo? Ayan. So parang, yung style ng design niya sa likod, parang
Yung design ng fingerprint ng tao. Pero plastic siya. Na budget-friendly feels. So, kahit hindi ka na mag-TPU, mag-jelly case, hindi ka na mag-jelly case, okay na rin siya. But, mahalaga pa rin na mag-jelly case ka just in case na magasgasan or madrop mo, at least meron munang sasalo. Yun naman ang mahalaga, di ba? Pag na-fall ka, may sasalo sa'yo. Okay, promise, alis na talaga ako. Tetest ko na sa UMIDIGI A9 and babalikan ko kayo for my reviews. UMIDIGI A9 has 6.46 inches by height, 3.04 naman sa width, at thickness na 0.37 inch. Yung back naman ni UMIDIGI A9 is made of plastic na may anti-fingerprint texture para iwas dulas pag basa yung kamay. At the right side, nandun yung power and volume rocker. On the left side naman ay yung independent shortcut key, which by the way guys, customizable siya, kaya it's up to you kung anong app yung gusto mong mag-open pagka-click. But by default, thermometer scanner yung mag-open. At sa left side din naman yung SIM and memory card tray. At the bottom part, nandun yung speaker and charging port. At sa top part naman ay yung headphone jack port. For the display, UMIDIGI A9 is equipped with IPS LCD screen kaya mas maganda yung angle viewing experience mo. The screen size is 6.53 inches running on HD+ resolution na may 60Hz refresh rate. So medyo may kakapalan pa yung bezel and yung chin ni UMIDIGI A9 na supposedly ay mas manipis na for the phones na mga bagong release. It also runs with Android 11, yung latest OS version ng Android, kaya di ka na maninibago sa user interface nito at pre-install na din yung mga Google apps. UMIDIGI A9 is powered with MediaTek Helio G25, a chipset designed for gaming smartphones kasi meron siyang hyper-engine technology para mas smooth at mas matagal yung paglalaro. During game test, sa ML, pwede mo i-maximize ang mga settings, pero to enjoy the game better, I recommend na i-off yung HD and i-on yung HFR at medium setting sa graphics. Sa Call of Duty naman, low yung graphics na nakuha sa UMIDIGI A9 at high naman ang sa frame rate. On normal part ng game habang tumatakbo na yung paglalaro, okay naman. Pero pagka change na yung screen o nagkakaroon ng transition, doon mo mai-experience yung delay. Pero napaka-minimal lang para magkaroon ng epekto sa gameplay. Since UMIDIGI A9 runs with stock Android 11, onti lang yung mga built-in apps na meron ito. Yun nga yung na-mention ko, yung mga Google apps. Pero mukhang nasobrahan yata sa UMIDIGI A9 kasi wala na siyang gallery. Pero may alternative naman, yung Google Photos. And the rest na apps na kailangan mo, pwede mo naman siya i-download sa Play Store. At ito naman yung sample video and audio. Here's the result ng Antutu benchmark. So meron siyang score of 93,354. Okay, so ngayon susubukan natin yung thermometer scanner niya. Reminder lang guys na si UMIDIGI A9 ay hindi intended as a medical device. Nakalagay ito sa website and yung measurement data and result ay magsaserve lamang as reference but hindi siya gagamitin for diagnosis and treatment. Okay, ayan. So, dito sa shortcut key natin pindutin. Mag-open. Ayan. Okay. Try natin. Hindi ako ma-measure. Ano naman ako measurement sa akin? May temperatura pa ba ako? Okay. After how many tries, nakakuha rin tayo ng result. So, ayan, 35.9. Okay, second test natin, lumabas, 35.7. Sapa, ulitin natin. Third test, lumabas, 35.7 ulit. Ito lang pansin ko kasi sinubukan ko sa ibang tao.
Okay naman, hindi naman nagpi-fail. Pero pagka ako ang kumukuha sa sarili ko, may mga times na hindi ko na-detect yung temperature ko. Why? Aside from people, kaya niya rin i-measure yung temperature ng mga object. Okay, subukan naman natin kunin yung temperature ng box niya. Oh, may lumabas. 19.3. Okay, so pero sabi pa rin niya, hindi naman ito dapat mag-serve as medical device. For reference lang siya. UMIDIGI A9 has dewdrop style notch kung saan nakalagay yung 8 megapixel selfie cam. And on the rear cam naman, it has 3 cameras. The 13 megapixel main lens, the 120 degree 8 megapixel wide lens, and a 2 megapixel depth sensor. Dito naman yung dual LED flash, and this part naman ay yung infrared thermometer sensor. Here are the shots taken by UMIDIGI A9. Camera shots are decent, ito nga lang yung mga napansin ko. Vivid yung colors pag malapitan yung kuha sa subject, and under low light, hindi na nakuha yung ilang details sa scene. Hindi rin naging ganun ka-impressive yung shots using night mode. Okay, so tinetest natin ngayon yung front camera video ni UMIDIGI A9. Yan. For the battery, UMIDIGI A9 has 5,150 mAh. May kalakihan ito to compare sa usual battery capacity ng mga smartphones. Upon receiving ng phone, meron siyang 96% at inabot ako ng 3 days and 3 hours para ma-drain ito. Kasama na dito yung pagtetest, paglalaro at yung standby mode ng phone. May kasama na rin itong 10 watts USB-C charger. And to fully charge the phone, inabot ako naman ng 4 hours and 46 minutes. So medyo may katagalan siya. Now we're on the final part of this video kung saan sasabihin ko yung conclusion about UMIDIGI A9. Let's start with the pros. First is yung thermometer. May not be accurate kasi nga may disclaimer naman sa website na the phone is not intended to be a medical device. But it's a plus na rin kasi naisip nila na maglagay ng thermometer scanner sa phone na napapanahon. And another feature, isa siyang bago para sa cellphone. Next is yung anti-fingerprint texture niya sa likod. Ayan. So makikita nyo. So inahawakan ko siya kahit walang case kasi hindi naman siya madulas. Hindi naman din nag-fingerprint. So okay lang kahit mag-waterbend ako dahil anti-fingerprint naman and hindi rin madulas. And another for the pros is the battery. To be honest, makunat talaga siya. Naging problema ko siya kung paano ko siya i-drain. So naglaro ako kung ano-ano, inopen ko, tinagalan ko yung screen time para mabilis ko siyang ma-drain. Kasi nga, kailangan kong sukatin naman yung tagal nung pag-charge. And for the cons, first is yung fingerprint scanner niya. May mga times na hindi nare-read yung fingerprint ko and matagal din siya mag-unlock. Next is yung mabagal na charging. Yung 4 hours and 46 minutes na pag-charge. I think parang kailangan mo yata ng mahabang pasensya para mag-charge nun. But, yung charging time na yon is from 0% to 100%. So, kung ayaw nyo magtagal ng ganun, 20% pa lang, i-charge nyo na. Last for the cons is yung camera. Hindi siya ganun ka-impressive, but hindi na rin naman masama. Now we're on the part na why choose UMIDIGI A9 over UMIDIGI A9 Pro. If you are after of gaming, piliin mo si UMIDIGI A9. Bukod sa chipset, sa screen na 6.53 inches, meron din siyang battery na 5,150 mAh na mas mataas ng 1,000 kumpara sa UMIDIGI A9 Pro. Kasi si UMIDIGI A9 Pro ay meron 4,150. And if you want the updated one, so UMIDIGI A9 ay naka-stock ROM Android 11, yung latest Android OS version. Kasi si UMIDIGI A9 Pro ay naka-Android
10. For the budget, both naman sila affordable, si UMIDIGI A9 at saka si A9 Pro. Magkakatuno lang talaga yan sa personal preference mo. Pero kung mas preferred mo yung magandang camera, go for the UMIDIGI A9 Pro. But for the price, sa UMIDIGI A9, okay na rin siya. If you have comments and suggestions, i-type nyo lang sa baba. And if you like the video, please give me a thumbs up. And please do subscribe if you like the content of this channel. And hit the notification bell na rin to be updated sa mga future videos na i-release pa natin. Once again, this is me, El Palangka. Thank you for watching and see you on my next video.